ka sa kanya. Sige. Matagal ka na sa loob ng katawan niya. Sige, kalasin. Bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit nga? Di ba kinakausap kita? Tinanong kita kung pwede kitang kausapin sa Espiritu ng Diyos. Sumagot ka, oo. Bakit ka nagagalit sa kanya? May liti ng ulo. Sige, kalas. Babae ka lalaki. Babae ka nga lalaki. Hindi ko na alam yung pangalan mo kung babae ka lalaki. Tao ka ba? Hindi ka tao. Ano ka? Ano ka? Anong klase ka? Espiritu, elemento? Elemento? Anong klaseng elemento? Ano kang elemento? Anong elemento? Kapre? May gusto ka sa kanya? Wala. Ha? May gusto? Wala. Sige, kapre ka. Sige, kalas. Kalas. Kung kapre ka, saan ka nakatira? Saan banda? Malapit sa kanila, malayo? Sa tindahan. Sa tindahan. Sige, kalas. Sige, kalas. Anong pangalan mo, kapre? May pangalan ka? Ha? Anong pangalan ng kapre? Ano? Miguel. Anong pangalan? Ilan taon ka na, Miguel? Ilan taon ka na, Miguel? Miguel, ilan taon ka na? Gaano katanda si Miguel? 100, 50, 80, 200, 300, 500. Isang daan na. Huwag ka magalit, Miguel. Diba? Gusto lang kita makausap? Wala sakitan. Kasi kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Mainit din ang ulo niya. Lagi mo siya nakikita sa tindahan. Binigyan mo siya ng sakit. May gusto ka wala? Meron. Di ba mahal mo siya? Bakit mo siya sinasaktan? Bakit mo siya sinasaktan? May asawa. May asawa na siya? May asawa? Eh, ba't mo nga siya mahal? Masipag siya? Ilabas mo na, Miguel, yung boses mo. Sige. Sige. Gusto mo makita ang aking mukha, Miguel? Bakit hindi mo ko titigan ng malinlangan? Nakita mo ako, Miguel? Hindi. Gusto mo ako makita? Kung sino kaharap mo? Buksan mo yung mga mata para makita mo ako. Nakikita mo na ako, Miguel? Hindi naman ako nakakatakot, di ba? Multo ba ako? Eh, sino naman ako? Miguel, tinatanong kita. Nakita mo na ako, di ba? Sino yung nasa likuran ko? Sino nga ako? Nasaan yung Nazareno? Nasa likuran ko. Kilala mo na ako. Hindi ko na kailangan magpakilala. Alipid lang ako ng pong Nazareno. Naintindihan mo na. Hindi na ako makikipag-away sa'yo. Alisin mo na, Miguel. O, sige. Umikit ka na para hindi ka na masilaw. Maraming salamat, Panginoong Jesucristo, Jesus Nazareno. Maraming salamat po sa paggabay niyo sa akin at nagpakita kayo sa Kanya. Alam mo na kung sino ako. Sige na. Hindi ko na kailangan magpaliwanag sa'yo. Tanggalin mo na, Miguel, at hindi na kita sasaktan. Huwag mo na ito ulitin. Pag inulit ko ito, babalik ko sa akin. O, patayin kita. O, itatapon kita sa impyerno. Saan mo gusto mo? Sa impyerno o sa lupa lang? Sige. Huwag mo na gagawin ito. Hindi na. May takot ka sa Diyos namin. Oo. Na Panginoon ko rin. Oo. Sino ang Diyos mo? O, sige. Kalasin mo na yan, Miguel. 100 taon ka na, Miguel. Kalasin mo na. Sige na, hindi na kita sasaktan. Kalasin mo. Initawag ko ng sandata ko, Miguel. Kalasin mo na. Para patapos na tayo. Mahal mo siya, ha? Mainitin ang ulo, ha? Minamahal mo yung mainitin ang ulo? Dahil masipag lang? Ay, mahal kapre, ha? Hindi kalas. Tanggal. Ayaw ko na magpakilala sa'yo, Miguel.
At nakita mo na kung sino ako. Ano itsura ng mukha ko? Ako. Anong buhok ko? Haba. Mahaba? Anong kulay? Itim. Itim. Gano'ng kahaba yung buhok ko? Balikat. Hanggang balikat? Tama. O, sige. Sige. Sabi siya, matanda na ako, Miguel. Sino mas matanda sa ating dalawa? Ikaw. O, ilang taon na ako, Miguel, sa edad mo? O, narinig mo si Miguel, mas matanda ako sa kanya. Kung 100 taon lang siya, sinabi ko ng paulit-ulit, matanda na siya po, Andy. Okay, kalas, Miguel. Bilisan mo na, para matapos na tayo. Wala na akong tatanungin sa'yo. Salamat. Hindi na kita sinasaktan, kapre. Naintindihan mo, Miguel? Huwag ka na magkagusto sa kanya. Nandyan asawa niya. Hayaan mo na siya kung mainitin ang ulo niya. Katawan naman to ng Diyos, di ba? Hayaan mo si Papa Jesus magparusa sa kanya pagka mainitin ang ulo niya. Sige. Sige. Alisin mo to. Lahat ng nisi mo. Ano yung nilagay mo sa kanya, Miguel? Ha? Pampaano lang ito? Ha? Pampaano? Masakit. Sakit. Sige, kalasin mo yung sakit na nilagay mo sa kanya, yung dasal mo. Bilisan mo na, Miguel, para makalaya ka na. Ibabalik kita sa impyerno, ibabalik kita doon sa pinanggalingan mo. Ilan liwanag sa paligid mo? O, 2. Pabibit-bit kita sa angin ng Diyos. Gusto mo? Ipapatapong kita sa impyerno. Pag anong gusto mo, kakalasin mo, ipapatapong kita. O, sige, kalasin mo na. Bilisan mo na, Miguel. Para matapos na tayo. Okay. Meron pa, Miguel? Wala na. Miguel! Tinatanong kita, kapre. Meron pa, wala na. Sagutin mo yung tanong ko. Meron pa, wala na. Miguel! Meron pa, wala na. Sigurado. Pag ito, dumikit itong kamay ko sa'yo, may papasok ka, maniwala ka sa akin. Meron pa, wala na. Sa pangalan ng Jesucristo. Wala na. Alis ka na, Miguel, ha? Naintindihan mo na? Hinto mo yung kamay niya. Nangangako ka sa Poong Jesus Nazareno na Diyos mo rin, na hindi ka na papasok sa loob ng katawan nito. Miguel! Huwag ka nang iibig sa buhay na tao. Naintindihan mo na? Pag nanasa at pag-aari ito ng kanyang asawa na pinaglob ng aking ama, may asawa at anak na siya, naintindihan mo na? 100 taon ka na, hindi kayo bagay. Mayroong bagay sa iyo para doon sa kalahi mo, naintindihan mo na? Ayaw mo siya magiging maitim ng ulo. Huwag mo na pansinin ito. Hindi kayo bagay ito, pangit to sa iyo, tandaan mo. Kailangan sa iyo, hindi mainitin ng ulo. Hindi bagay ito sa iyo. Naintindihan mo na? Sige. Hinahayaan kitang pakawalan siya magnetiko. Ela, iya, atin, anghel, Rafael, ang karanghel. Bitbitin siya at ibalik sa pinanggalingan niya. Sa pinanggalingan niya lang. Amen. Masamang espiritu, inuutusan kita lumayas ka, at masamang elemento sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking ama. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Bilat ang mata. Anong pangalan mo? Pangalan? Babae ka, lalaki? Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Magang? Saan ka napunta? Liwanag ba dilim? Meron ka pa nakitang daan ng maliwanag ba dilim? Saan yung papunta? Ngayon mo lang nakita ang liwanag? Ano siya? Flashlight, ilaw? Anong ilaw? Bumbilya o bambilya ng sasakyan? Saan nagmumula to? Sa taas, sa baba? Sa daanan lang. Hindi mo nakikita kung yung sasakyan na likuran mo. May nakita kang puno, wala. Kahit isa, wala. Nandun ka lang sa liwanag. Ginabayan ka ng Poong Nazareno kasi gabi na. Anong oras na? Mas may binabaya? Anong oras na sa mga cellphone nyo? 7:51. O, 7:51 na. Ano na? 2022. January 20. Wala na sakit ulo mo, hawakan mo. Mainitin kasi ulo mo eh. Sabi mo. Oo, bakit nagsisinungaling? Ikaw nagsasabi, mainitin ka mo lang. Ikaw nagsasabi, binubukod mo yung sarili mo sa akin.
Sabi mo, mainitin ang ulo mo, kaya ka nagagalit. Wala lang po. Wow, wow, tumatalo. Lagot ka kay Miguel. Sabi mo, kapre ka. Oh, ayun ang video nyo, ang dami-dami oh. Ano sabi niya? Kapre daw siya. Anong pangalan mo? Miguel. Lagot ka sa asawa mo. Di ba sir, narinig mo yung asawa mo, meron siyang lover boy. Lagot ka, 100 years, pinagpapalit mo asawa mo. Hindi. Wala siyang alam. Nakadaan siya sa liwanag eh. Blanco isip niya, binlangko ng Diyos. O yung papel mo, minsan di umipit oh. Oh. Okay na, anong paramdam mo? Magaan po. Sabay tubig mo, ito pala. Inumin mo tubig mo. Pagdating sa bahay, lahat ng suot mong damit, bra, panty mo, pati lahat yan, pati medyas, buhusan ng tubig. Tapos maligo ka, bukas na, maghapbat ka na lang. Gamitin mo yung tubig yan para mabusbasan ka. Ito po panghahalwan. Oo, pwede mo siya gamitin pagpaligo bukas. Bagitin mo si Kristo para mabautismuhan ka. Type na type ka ni Miguel. Hindi na magano. Si Miguel, Sabi boyfriend mo. May ano ka, boyfriend ka, Miguel. 100 years na boyfriend mo. Kapre pa. Amang espiritu. Pangin mo na. Salamat sa Diyos. Salamat. Umabot ka rin ng 132 minutes, oh. Hindi niya alam. Ayun ang asawa mo, oh. Lagot ka. Tatatanungin niya kung sino si Miguel. Kaso binuko mo sarili mo, mainitin pala ulo mo eh. Sabi mo magalitin. Hindi, biglang bumawi. Salamat kay Kristo. Salamat sa Panginoon Kristo. Tapos sabi mo, matanda na ako. Sinabihan mo pa ako kanina, matanda na ako. Alam mo ba ilang taon na ako? Hindi po. Sinabi mo kanina, mahigit 100 taon na ako. Tapos, gano'n daw ka ba buko? Anong sabi mo? Tingnan mo yung buko, may clear. Tapos sabi mo, hanggang saan daw buko? Balikan. Hanggang balikat. Oo. Nakalimutan ko lang yung tanong kung kulot. Eh, kasi kulot na ako eh. Wala siya sa sarili niya. Salamat kay Kristo. May love ka dun sa mate eh.